Good morning mga ka-idol. Adlaw karong Martes, November 26 mga ka-idol. Palit sa kog sudan mga ka-idol, pamahaw. Baktas-baktas ra ko dira sa among barangay mga ka-idol. Walking. Naghukas ako kay balik-balik akong sinina. Maulaw ta balik-balik ako sinina, hukas na anta. Total dira naman po sa among barangay mga ka-idol. Walking mga ka-idol kay di tama stroke mga ka-idol. Iwas high blood ba. Sige na tag sakay sa itong motor. Galing ma-stroke ta. Ay karinderya na mga idol. Dua palitan na ako sudan na mga idol. Ay isa rin mga idol. Sirado man. Ano. Kaya din mga idol, payung nalangihan. Dire paingon sa Boulevard. Nabalik na ako sa agi mga ka-idol. Wala man maligyag sudan mga ka-idol. Close man mga ka-idol. Why sudan? Balik to sa agi. Palitan ng dagwan na ni. Palitan ng tag noodles. Palitan na ka-idol uguan. Laki mi nga chicken butang itlog. Way na maligyag sudan. Ngita tag tindahan mga ka-idol, kapalitan ng tuguan Lucky Me at saka itlog. Sirado. Palit tag Lucky Me nga kuan chicken og itlog. Lucky Me chicken isa og itlog isa. Sila tanan. Ha? Isa ka itlog ug isa ka Lucky Me mga ka-idol. Okay na mga ka-idol. Busog na ng diver mga ka-idol. Lutoon na rin ito mga ka-idol. Lutoon. Maho rin ta. Pagka man wara-wara na butas kalsada mga ka-idol. Itong life mga ka-idol.
Naalala ko motor mga kaidol, parking oh. Pawa siyang motor, pawa karon wara-wara na po sa kadalanan karon. Ano yung payag mga kaidol. Lutoon na ito mga kaidol, lutoon. May kadagang sabaw mga kaidol. Mga kaidol, at may lonodan mga kaidol. Atong ibubudan ng powder mga kaidol. Atong ibutang sa rice cooker. Takloban. Tulog pa akong alaga mga kaidol. Tulog. Eh, may eskwela. Relax na siya. Ayun yung mga kaidol nga. Suportaran ninyo akong YouTube channel mga kaidol. Para mapalampos na ko ni college mga kaidol. Di na ko makaya mga kaidol kita sa akong pag-drive pa eskwela mga kaidol college. Di makaya mga kaidol kay mga ako kita mga kaidol. Igora sa kuwan, igora sa kaon matagad-lawad mga kaidol. Unang nanginahanglan ko sa inyong suporta mga kaidol. Subaybayan nyo yung channel mga kaidol para makasahod tayo mga kaidol, para mapagtapos na ako ng pag-aaral mga kaidol. Napoy akong mama senior citizen. Tuwa lang sa bukid magguna-guna dito kay para dili daw siya may stroke, para dili siya magkasakit. Ako siyang ingnon nga dili na lang siya sa balay, kauntulog na lang, hayahay man yung kinabuhi dili, kauntulog na lang siya, tabok-tabok sa mga anak na masakit daw siya, sige standby, sige hinuktok, wapoy ka istorya kay wala siya kay amigo dili. Tuwa naman sa bukid yung mga igsoon, tulo sila dito. Kapod yung mga kababata, sumalingaw siya dito mga kaidol. Walang perminti na siya dito mga kaidol. Mintas baskog po daw yung lawas na dito sa bukid. Mag-guna-guna, tanong-tanong magpinya mga kaidol. Naman ang kami na lang yung bata mga kaidol, perminti maguban. Kuha na po to siya dito, kapuyo na po. Ano na po to dire? Ano naman na mga kaidol, yung life. So mga ito mga kaidol, para makasuporta ko kaning akong inahan ako sa inyo kaning batahan taon. Palampos ako ng eskwela mga kaidol. Luoy taon, biyan taon nag-inahan. Ang inahan nanin niya ito Manila, ang narbaho, walang balik. Nanapoy pamilya dito karon. Salamat po ko. Naiwa po ko kauban sa akong kinabuhi, way asawa, way ka istorya. Kanila rin tayo makapawasa akong kakapoy mga kaidol. Bata mawala na inspirasyon sa akong pagpaningkamot mga kaidol. So ako sa tuwan mga kaidol, akong niluto kay ngaling bukal na, butangan ako dito mga kaidol. Bukal na itong noodles mga kaidol, bukal na. Ako na yung bubo na itlog mga kaidol.
Mahaw ta mga idol, mahaw. Ayun, wala-wala na po doon, wala-wala. Karon mga kaidol, kay human naman ko mahaw mga kaidol. So babay na mga kaidol kay maligo pa ko mga kaidol ilis kumbati na punta mga kaidol, wara-wara na punta sa kadalanan karon mga kaidol. So babay ninyo mga kaidol.